Changing over to backup using File Manager. Click ang Main, File Manager. Sa File Manager, may iba't ibang klase ng file na pwede mong i-copy o i-backup. I-click ang drop-down arrow sa Type of File at makikita ang listahan ng mga files na pwede mong i-copy. Kasama rito ang root file, user map, on track, target track, screenshots at voyage log. Halimbawa, root file. Mapapansin na dalawa ang nakalagay na local disk sa file manager. Ang local disk na ito ang nagsasabi ng disk ng iyong unit. Para hindi malito, i-consider ang nasa kaliwa na local disk ng iyong unit. For example, ang ruta na Tokyo, i-highlight. At sa kanan naman, i-consider ito na disk o location ng unit kung saan mo ikakopy ang file na napili. Click at mag-select ng station kung saan mo ilalagay o ikakopy ang file. Halimbawa, sa ibang Ecdis station at lalabas ang button na copy na nagsasabing magta-transfer ka o copy ng file galing sa local disk papunta sa kabilang station. I-click ang copy at dilipat sa kabilang station o makakopy ito gamit ang file manager. Maaari ka ring mag-copy ng file sa USB. Select ang USB. Select ng isang file at i-click ang copy. Subalit kapag sa USB ka nag-copy ng file gamit ang file manager, hindi na ito mababasa ng iyong personal computer sapagkat wala itong extension file name na .csv. Gayun rin ang iba pang klase ng file sapagkat bawat file ay may kanya-kanyang extension file name. Lahat ng file na ito ay walang .csv as extension file name. Maaari ring mag-select all para makopy ng maramihan ang lahat ng files papunta sa kabilang unit. Dito rin maaaring mag-delete ng mga files na hindi mo na kailangan o gagamitin. Click lamang ang file at i-delete. On board, siguraduhin na lahat ng files ay iyong naiba-backup papunta sa kabilang unit kung dalawa na ang iyong Ecdis unit.